Yung sa lumaboy. Sumpah na.
Huli. Hindi mo tigal. Nahulog ang pain. Oh, malapad na. Oh.
Swerte guys. Kadalawa tayo. Oh. Dalawa Tagalog eh. Diba? Nakadalawa tayo ng huli. Hindi ko mahihirapin sa pain. Gawa ng ano. Ayan o. Dahon ng kangkong. Diba? Hindi madali yung nakagat maliit siguro. Simple lang, ganun lang. Chill lang. Two finger. Oh, walang Diyo. Oh. Hindi siya sa bunganga na huli. Ayan o. Nasa bitan sa mata yan o. Hindi siya sa bunganga na huli. Walang yan o. Ibig sabihin, daming isda din talaga. Nasasalitan lang siya. Jambok. Ikaw sa bunganga na huli oh. Medyo malaki-laki kasi ito. Ayan oh. Aray. Oh, lapad. Aray, ay. Makakula pa. Ayaw pa magpahuli. Makakawala pa. Wala pa na. Wala pa talaga. Saka wala nga yung isa eh. Kahuli yung tatay ko ng isang malapad yan oh. 5 finger yan oh. Guys, okay. 3 finger din.
Kita nyo yung guys, hindi natin magali talaga. Oh. Grabe oh. Uwi na tayo, kakaon tayo ng estudyante. Dapat. Three finger yan oh. Huli namin na. Kami oh. Yan. Ito pang ulam na mga kadiskarte. Ito mga ating so yan nga guys, ayan na ang huli natin oh. Ito oh. Pinirito na oh, ayan oh. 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 Dami. Ayan oh. Ayan ang huli natin oh, di ba? Marami yan. Mga kadiskarte, diskarte lang para magkaroon ng ulam, oh, di Marami. ba? Binigyan ko sila ng ulam. Yun. Peace out.